So what's up mga kokote? It's me, Kuya Je, at welcome sa Kuwader, wherein learning is the name of the game. At kung bago ka pa lang sa aming channel, pindutin mo na ang subscribe, like, and share button para maging updated ka sa aming videos. So what's up mga kokote? So another educational vlog na naman tayo, at for this vlog, ang topic natin ay tungkol pa rin sa Tayutay. So kung hindi mo pa napapanood yung Tayutay Part 1 at si Ate Jillia ang speaker doon, ay panoorin mo na. Ilalagay ko yung link sa description box at puntahan mo muna yun kung hindi ka pa nakakapanood. So recap lang tayo guys. So ano nga ba ang Tayutay? So ang Tayutay ay mga pahayag na ginagamit ng makata o manunulat man upang sadyang ilayo sa karaniwang paggamit ang mga salita ng sagay ay nagkakaroon ito ng hindi lantad o nakatagong kahulugan. So natutulungan nitong maging masining, maganda at malalim ang kahulugan ng isang akda. So doon nga pala sa Tayutay Part 1 na video namin na si Jillia ang speaker, ang kanyang panaliwanag ay ang gamit sa pag-uugnay o paghahambing at ang gamit sa pagsasalungatan. So, meron nga tayong 6 na bahagi ng Tayutay at ngayon pag-aaralan natin ang 4 sa mga ito. So, uunahin na natin ang gamit sa paglalarawan dahil ito ay mayroon lamang 3 uri. So, ang unang uri nito ay ang hyperbole o pagmamalabis. So, ano nga ba ito? So, ito ay lampas-lampasang pagpapasidhi ng kalabisan o kakulungan ng isang tao, bagay, pangyayari, kaisipan, damdamin at iba pang katangian, kalagayan o katayuan. So, ang halimbawa nito ay bumaha ng dugo at umulan ng pera noong panahon ng eleksyon. So, yun. So, literal ba nating iisipin na dugo talaga yung bumaha? So, dito, napaka-exaggerated ng halimbawang ito. Kasi hindi naman talaga bumabaha ng dugo at hindi umuulan ng pera. Siguro kung umulan ng pera ngayon, siguro lahat tayo mayaman na. So, ang pangalawang gamit sa paglalarawan ay ang apostrophe o panawagan or apostrophe in English. So, ito ay isang madamdaming pakikipag-usap sa isang tauhan na malayo o patay na tila ba parang kaharap lamang. Yon. So, maaari ring gamitin ito para sa mga konseptong abstrakto. So, halimbawa, o pag-ibig na makapangyarihan, pag ikaw ay nasok sa puso ni numan, hahamaking lahat, masunod ka lamang. So, yan. So, parang ito ay yung mga taong nagdadasal o humihingi ng tawag sa taas, or yan nga, kagaya nga ng sabi ko kanina, sa mga patay na parang kinakausap mo lamang ng normal. Ang ikatlong uri ng gamit sa paglalarawan ay exclamation o padamdam. So, ito ay ang isang pagpapahayag ng masidhing damdaming o hinaing ng puso. So, may pagka-similar siya sa hyperbole. Kung yung isa, ang hyperbole ay mas exaggerated, so ito naman ay may mataas na damdamin. Ang halimbawa nito ay, ibig kong sumigaw, ibig kong umimik. So, yan. So, meron siyang tandang padamdam sa dulo. So, dumako naman tayo sa pangalawang gamit ng Tayutay. So, ang gamit nito ay sa pagsalin ng katangian. So, ang gamit nito ay meron lamang 2 uri. So, ang unang uri ay ang personification o padiwan tao. Yan, or in English, personification. So, ano nga ba ito? Ito ay ang nagsasalin ng katangian ng tao sa mga bagay na abstrakto o mga walang buhay. So, gumagamit ito ng mga pandiwa or verb in English. Yan. So, ang halimbawa, nangit-ngit ang langit sa naghagis ng matatalim na kidlat. Yon. So, hindi naman natin masasabi na ngumingit-ngit talaga ang langit at nagbabato ito ng mga matatilim na kidlat. Kundi ang literal na ibig sabihin na to ay bumabagyo or merong natural na phenomenang nagaganap. So, ang ikalawa't huling uri ng gamit sa pagsasalin ng katangian. So, ito ay ang paglilipat wika or transferred epithet. Yan. So, ito ay nagsasalin ng katangian ng tao sa mga bagay na abstrakto o mga walang buhay, subalit sa halip na pandiwa ay gumagamit ito ng pang-uri. Yan. So, ang halimbawa ay, mukhang hindi na magtatagal ang aking nakangiting sapatos. Yan. So, sa tingin nyo ba na nangiti talaga yung sapatos natin? So, natapos na natin ang 2 gamit ng pandiwa. So, para sa ikalimang gamit ng pandiwa, ito ay ang gamit sa pagsasatunog. So, ang unang uri nito ay onomatopeia or pasintunog. Yan. So, ano nga ba ito? So, ito ay ang paggamit ng mga salitang ang tunog ay taglay ng kaisipan at kahulugan nito. So, ang halimbawa, pakpak na pumapagaspas, ulang lumalagaslas, manok na tumitilaok. So, yan yung mga sounds na nililikha ng mga bagay, hayop, or
even tao. Yan. Ang ikalawang uri ng gamit sa pagsasatunog ay ang aliterasyon. So ito ay ang paggamit ng mga salitang magkakatulad ng makatinig sa unahan ng salita. So ano nga ba yung makatinig natin? Ito yung mga baka, da, haga, lama na para sa waya. Yan yon. So, ang halimbawa nito ay gumagalang, gutay-gutay, nagagamba. Yan. So, ang ating katinig na ginamit ay letter G. Ang ikatlo, huling uri ng gamit sa pagsasatunog. So, ito ay ang asonansya or assonance in English. So, ano nga ba ito? Ito ay ang pag-uulit ng magkakatulad na tunog ng patinig na magkakasunod at magkakalapit na salita. Kung sa alliteration ay puro katinig, so dito naman sa assonance ay puro patinig. Ito yung a, e, i, o, u. Yan. So ang halimbawa natin ay bababa ka ba? Oo, bababa. Ayan. So ang assonance natin na ginamitan ng patinig ay ang letrang a. Yan, A. So, nandito na tayo sa ika-anim na gamit ng tayutay. So, ito ay ang mga iba pang tayutay. Yan. So, ang unang uri ay ang tanong rhetorical o pasagusay. Yan. So, ano ito? Ito ay ang nagpapahayag ito ng katanungan na pumupukas ng isip at umaantig ng damdamin. So, ang halimbawa nito ay, malilimutan ba ng ina ang anak na galing sa kanya? So, ang ikalawang uri ng iba pang tayutay ay ang pagsusukdol o climax or yung climbing na tinatawag natin. So, ito ay pinagsusunod-sunod nito ang mga mahalagang kaisipan mula sa pinakamababang antas hanggang sa pinakamataas o pinakamasidhi. Ayan. So, ang halimbawa nito mula sa aklasan ni Amado V. Hernandez. Yan. Pagkat ito ay simbuyong sumusubo, pagkat ningas na nagliyab at sumiklab, pagbabangon ng ginutom at inulol, himagsikan ng nilinlang at pinatay. So, yon, meron dalawang salitang para ng ibig sabihin, pero yung antas niya ay medyo mababaw at yung isa ay pinakamasidhi na. So, ang ikatlo at huling uri ng iba pang tayutay. So, ito ay ang anti-climax. Nakabaligtaran ito naman ng climax. Yan. So, sa halip na papataas ay pababa naman ang pagpapasidhi nito. So, para siyang descending order na nagmula sa taas bago pababa ng pababa yung antas ng kanyang sinasabi or inilalarawan. O kaya naman mula sa panlahat hanggang sa tiyak. Yun. So, what's up mga kokote? I hope na may natutunan kayo dahil dito sa aming ginagawang vlogs or educational vlogs entitled Kuwader. Ayan. So, kung may nalaman kang bago ngayon, maaari ba naming malaman sa comment box below at pwede ka rin mag-suggest ng mga topic na sa tingin mo ay medyo may nalilito ka pa, ayan, bagyang hindi naiintindihan nga. Yan. So, kung nagustuhan mo nga itong video nito, don't forget to click the subscribe, like, and share button para marami pang mga kababatang katulad mo na hindi ngayon makapag-aral ng face-to-face sa paaralan dahil nga tayo ay nasa quarantine at sana ang COVID-19 ay lumisan na sa ating lugar o sa buong mundo. Yan, para makapag-aral na tayo harap-harapan ng ating guro at kasama ang ating mga kamag-aral sa loob ng silid-aralan. Ayan. So, dito na lang po tayo nagtatapos. So, what's up mga kokote? It's me, Kuya J, at welcome sa Kuwader. So, thank you for listening because we're in learning is the name of the game. Yan, so nakalimutan ko na sana ako sa Sa Kabibeh TV. So, bye! Started from a DM, now she wanna see him. If you wanna link, baby, gotta be the weekend. Just follow me. Just look. What's up mga kabibeh? What's up mga kokote? It's me, Jack. It's me, Kuya J. At welcome na naman sa isang makabibeng vlog wherein learning is the name of the game. At kung bago ka pa lang sa aming YouTube channels, pindutin mo ng subscribe, like, and share button para maging updated ka sa aming videos. Mga kabiben, what's up mga kokote? So, nandito na naman tayo sa isang panibagong vlog. Ayan, and for this day, tayo ay hindi gagawa ng kalokohan or gagawa ng isang educational vlog, kundi tayo ay tutulong para sa ating mga kapwa kamamayan dito sa Barangay Pasiano Rizal. Ayan.
So, last month, nag-isip kami ng aking sister, what if na tumulong kami sa aming barangay. So, marami kaming mga naiisip na bagay, ayan. So, naisip na rin namin, what if na t-shirt yung ibenta, ganon, mag-fundraising. Nakarating kami sa point na burgers na lang yung ipamigay. So, sa cheap price na 20 pesos for one burger, makakapagpakain ka na ng isang tao. The press area ng aming lugar. So, by the help of the SK chairman, Sir Marlon Cantalbundalian, ayan. So, inaprubuhan niya agad yung aming proposition sa kanya. Ayan. So, kinabukasan, yun nga, inapprove niya agad and then sinabi, okay daw yung aming goal, yung aming layunin for this burgers for a cause. Ayan. So, meron kaming mga ina-update post. So, thank you very much po sa lahat ng mga nag-donate at yung sumuporta para sa aming burger for a cause at tayo po ay nakakolekta ng 111 burgers. Ayan. So, sakto naman po dahil meron po tayong 111 beneficiaries sa Riverside ng Pasiano, Rizal. Yan. So, thank you po sa mga nagbigay ng mga donations nila. Yan. So, malaking tulong po yan. So, God bless po sa inyo. Are you ready, kids? Aye, aye, Captain! I can't hear you. Aye, aye, Captain! Magandang umaga mga kaibigan. Alpahor ang aking pangalan. Ang inyong lingkod na maaasahan. Ang negosyo ko ay magpautang. Ang interes ay hindi naman kalakihan. Ang araw ko ay ganito umiikot. Sa buong barangay ay lumilibot. Pautangin ko kayo. Saan magsulok? Alpahor, kanina ka pa namin hinihintay. Pwede ba kaming umutang? Saan nyo magagamitin yung pera? Pambili ng regalo, birthday kasi ni nanay. Babakasyon lang ako, kailangan kong mag-relax. Nakapagod din kasing tumambay. Papakabit lang ako ng wifi, nagpalit kasi ng password ang aming kapitbahay. Ay buhay, puro kayo tambay. Next time, gawin naman ninyo mga gawaing bahay. Gusto ko lahat kayo ay happy. Kahit madalas negosyo ko ay lugi. Bawat gagawin pag-isipag mabuti. Para sa huli di tayo magsisi. Happy, happy ang buhay. Kahit may pinagdadaan. Happy, happy ang buhay. Problema'y di maiiwasan. Happy ang buhay. Ang mabigat ay gagaan. Bumili ka na lang. Sa aming barangay, happy ang buhay. Ako ang iyong kaibigan, madaling lapitan. Pagkagipitan ako ang takbuhan. Pero pagsapit ng singilan, nagtatakbuhan. Itong si Kaloy, pagkain ng libangan. Laging gutom kaya lubog sa utang. Pagsigilan, nagtutulog-tulugan. Kaloy, alam ko gising ka. Di Alpahor, natutulog ako. Lagi niyang kasama si Onyok at Happy. Mga kaibigan niyang mabubuti. Hoy, ano yung pinost mo? Pinatatamaan mo ako? Tinapa kita, Si Aling Lou, si Aling Tess, dati ang tawagan ay Bes. Huwag na kayong maines. Umuwi sa bahay at maglinis. Oblax ang pangalan niya.
pinaka-cute sa barangay kay saya. Pag-utang masaya, pagsingilan namumroblema. Alpaor, wala pa akong pera. Pwede bang pass muna? Ano ba naman yan? O diba, siya na ngayon ang may problema. Sa aking kanan may tubero, minsan latero, karpintero at mekaniko. Ang alam niya ay rapido, mahusay siyang mag-rap, di ba ang dami niyang talento? Yo, Di nakakagulat yo, kung bigla siyang Ako nga umasenso. pala si Rapido, salamat sa intro. Pasensya na kung may amoy at di ba naligo. Galing pa akong trabaho, binuhat ko kilo-kilo. Umatak man ang pawis, sagot lamang din ay bimpo. Para happy ang buhay, kailangan magsikap. Tuloy ang kayod sa ibang tao ay lumingap. Pag ganyan ang pananaw, madaling mahagilap. Tagumpay ng barangay kahit sa buhay may hirap. Hi, Aling Susan. Pabili naman po ng shampoo. Sandali na. Ang ganda ng umaga, pag siya ang nakikita. Sa barangay siyang prinsesa, ang pangalan niya'y Estela. Salamat, Alfahor. Ano bang sikreto mo, Estela? Huwag kang magpupuyat, matulog ng maaga, kumain ng pagkain masustansya. Huwag padaig sa problema, dapat palaging masaya. Ito naman ang tindahan ni Aling Susan. Mabibili lahat ng iyong kailangan. Nagtago si Jack eh. Labas naman ang binte. Di ako nagtatago, Alpahor. May hinahanap na ako. Nawawala kasi. Nawawala ako sa sarili. Pag nakikita si Stella na nakangiti. Teka muna, huwag ka munang mangligaw. Wala ka pang ang trabaho eh. Tama. Saka, magbayad ka muna, Jack eh. Konti na lang, di na ako makapagtimpe. Hay, talo na naman. Hindi na ako talaga magbilyar. Ano ka ba? Hindi ka mahina magbilyar. Magaling lang talaga ako. Ito naman si Dondon. Magaling sa Yabangan! siya'y hindi nagpapalamang. Huwag niyong tutularan. O, Alpahor. Total panalo naman ako. Ito, bayad ko. Alam nyo, etong bilyaran, lugar ito ng libangan. Huwag nyo sanang gawing lugar ng tambayan at sugalan. Diba, Joji? Ito naman si Joji. Talent ay musika. Season 3 na, di pa rin nakatono ang gitara. Gusto ko lahat kayo ay happy. Kahit madalas negosyo ko ay lugi. Bawat gagawin pag-isipang mabuti. Para sa huli di tayo magsisi. Happy, happy ang buhay. Kahit may pinagdadaan. Happy, happy ang buhay. Problema'y di maiiwas. Happy ang buhay. Ang mabigat ay gagaan. Bumiti ka na lang. Sa aming barangay, happy ang buhay. Teka! Anong kaguluhan nito, ha? Anong ginagawa nyo dito? Patayin nyo nga yung music! Ito naman si Chip. Ang ulo, laging mainit. Minsan, mabait. Pero madalas, galit. Eh, paano hindi mag-iinit ang ulo ko, ha? Wala kayong ibang inatupag kundi ang pagutang. Alam nyo, happy ang buhay kapag marunong kayo mag-ipon at mag-budget. Kaya ikukulong ko lahat! Ikukulong ko lahat! Ikukulong ko lahat ang hindi sumasayaw! Happy, happy ang buhay. Kahit may pinagdadaan. Happy, happy ang buhay. Problema'y di maiiwas. Happy ang buhay. Mabigat ay gagaan. Bumiti ka na lang.
Started from a DM, now she wanna see him. If you wanna link, baby, gotta be the weekend. Just follow me. So, what's up mga kabibet, what's up mga kokote? So, ayun, so, nandito na po ang ating 100 pieces of buns para sa ating burger photo. So, thank you very much po sa mga so, may God bless you all and thank you po talaga dahil matutulungan niyo po ang ating mga kababayan sa ating barangay Pasiano Rizal. So, thank you po, God bless. What's up mga kabibe? And what's up mga kokote? It's me, Kuya J. It's me, Ate Julia. At welcome na naman sa isang makabibing vlog wherein learning is the name of the game. At kung bago ka pa lang sa aming YouTube channel, pindutin mo na ang subscribe, like, and share button para maging updated ka sa aming videos. What's up mga kabibe? What's up mga kokote? And yan nga po, katatapos lang po natin magluto ng 111 burgers para sa ating burgers for a cause. Ayan. So, ano yung mga naging experience mo sa pagluluto nun, Julia? Napaso. Kaya napaso daw. Siyempre, talsikan niya siya ng mantika. Ayan. Kung gusto niyo po mapanood yung pagluluto namin, punta lang kayo sa Kabibeh TV na channel page. Ayan. Naka-live po kami doon. Hanggang ngayon, naka-live pa rin po kami. Pero, katawan lang yung kita. Ayan, walang ulo doon. Ayan. So, malinis naman po yung lamesa natin doon. Yan. Kaya safe naman po. Naka-face shield po. Nagugas kami. Nag-disinfect po kami. Ayan. So, nakikita nyo sa likod, nandito po yung 111 hamburgers na pamamimigay namin mamaya. Sabi kasi ni SK chairman kaninang alas 3 ng umaga, doon ko nabasa na sabi niya, 9 AM daw yung call, parang ganon. Ngayon ay umuulan, di ba? Yan, umuulan. So, baka yung mga bata doon ay tulog pa dahil nga masarap tulog. Yan. So, mamaya na lang namin i-deliver mga bago mag- So, ang gagawin natin, bibilangin natin kung 111 nga ba talaga yung nagawa natin. Yan, nakakahingal pala to. Sabi sa'yo, kaya nagsasalita pag nakaganto. Nakakahingal. So, lalagyan natin ng mark galing dito sa Magic Tabo. Ayan. Ito yung lalagyan natin ng tatak ng Kuwader sa Kabibeh TV. Ayan. So, bibigyan. So, ito, meron tayo isa. Dalawa. Baka maglasang buwa. Hindi. So, yan. Hindi naman po nila kakainin yung wrapper, di ba? Ay, grabe na. Yan. Dalawa. 2. 3. 4, 5, 6, 7, 8. Mainit-init pa siya, guys. 8, 9, 10. Okay, yan muna. 10 muna, guys. Hindi kaya ng power ni Julia. Kaya siya doon. Yan ang sasalo naman dyan. Meron mo ito. Ito korte. $20. 20 muna. Ilog mo tayo ng 30. 30 pa lang, guys. 30. puso natin di mapapagod. 940. 41. Tumamay mga puso na 950. papagod. Nasa puso na 55. Kalahati po yun ng 111. Di naman pwedeng kalahati namin yung isa. kapwa at serbisyong totoo. Ang bango niya, guys. Tayo'y Wala naman pong kakain aahon, nila. walang maiiwan sa pagbangon. Diba natin? Isang lakas, Ayan, isang 55. pag-asa patungo sa bagong umaga. 55 na, guys. Ayan, ito yung live natin. Ating puso
So yan ulit po, maraming salamat po sa mga nag-donate. Ayan. Thank you po sa mga lumapit sa amin para magbigay ng kanilang konting tulong para sa ating mga kapatid dyan sa Barangay Pasensya, Rizal, Riverside. Isang bayan, tayo'y ahon, walang maiiwan sa pagbago. 7-3, bingo! Isang lakas, isang pag-asa, patungo sa bagong umaga. Tulog pa yung ibang kabibe, yung isa si Allen, kararating lang. So, gigising lang pala. Sumilip lang siya. Ano nangyayari? Ganito po, yung pag may ginagawa kami, nawawala sila. Lagi yun. Sa lahat kayo ay happy, sa tamang gawa di tayo malulugi. Bawat gagawin, pag-isipang mabuti, para sa huli di Mainit-init tayo masyado. magsisisi. Happy, happy ang buhay. 81. Wala ako nag-vlog na backcam yung gamit. Ano? Happy, happy ang buhay. 90. Hindi ka na lang sa aming barangay. Happy ang 100. So, pasabi na lang sa itsura ng batok ni Judy. Ang mga problema. Okay lang pala sa todo, para nahalika na at sumabay sa aming So, ayan na 100 na. 11 na lang. Umite na parang kinikilit kung may kaaway kaunahan siya ng makipagbate. Sige na, sige pa, uminta kumanta. Di mo kailangan ng maraming pera para 11. Gamit ka na agad, wag kang bibitaw. Wag kang bibitaw. minsan kinakapos sa awa ng Diyos na Ayan. So, meron po tayong 114 pero yung siguro yung tatlo, siguro sa mamimigay na lang yun. May pa-bonus tatlo kami, guys. Naka-wholesale po kasi yung paninda natin. Kaya wala pong burger. Ha? Nagkakaroon si Clifford kapon ng burger. Sabi niya, may burger kayo? Ay, wala. Yan. So, again po, thank you po. Shoutout namin yung mga nag-donate. Ayan. Ha? Listahan ka? Meron. Nasa vlog. Nandito lang po sa board namin. Yan ba yung kurtina buksan natin? So, shoutout kay Leona. Yan. Sasabihin pa natin yung price. Wag na, no? Wag na. Okay lang yung kabibi naman si Leona. Ayan. So, si Sir Hubert po, siya po yung kauna-unang nating donor. Thank you very much. Ate Zairin, shout out. Ayan, makahay ka. Ha? Dito ka mag-shoutout. Okay lang nga. Ayan, para nasa live tayo. Ayan. Hindi, doon ko bibigay yung baka doon ka mag-shoutout. Yan. Kay Zaira May ang bata. Shoutout kay Ivy. Kay Jaime, yan yung ka-squad ni Ate Zairin. Christine, thank you po. Kuya Wewa, Kuya Rowel. Yan, kay Tita Janet. Ayan, thank you po. Sir Alex, Juliana, Dominic, shoutout mo, thank you. Si Sir Apollo, si Ma'am Maricar, si Ate Princess, thank you po. Tita Malu, kay Reinhard, shoutout, thank you. Tita Beth, Ma'am Sena, tsaka kay Tita Loida. So, thank you very much po. At yung last po natin, si Dominic. Ayan. So, syempre, thank you rin po sa mga sumuporta, no? Buong Kabibeh, tsaka yung Koderno Squad. Ayan. So, syempre, thank you kay Julia, kay Mama, tsaka kay Ate Melo na katulong ko sa pag-iisip ng ganito. Ayan. So, thank you rin po sa SK Chairman. Ayan. Kay Kuya Marlon Cantal Bundal yan. So, thank you po. So, hindi lang po ito yung pamimigay natin, kundi Kaya mo yan? mamimigay din po tayo ng juice. Ayan. So, yung SK Chairman din po, meron din po silang juice na ipamimigay para sa ating kabataan at mga nangangailangan sa Riverside. Dahil meron po tayong 111 beneficiaries. So, siguro yung tatlo, kung meron mang extrang tao doon, ayan. Yun na lang yung extra. Ayan. Ayan. So for our next vlog, makikita po natin kung paano nila pamimigay itong mga burgers na ito. Ayan, so questionable pa sa atin kung paano nga ba, dahil siya po ang sasama
siya pag bumukha niya yung makikita nyo. Ayan. Ayan, paki-judge na lang kung paano siya mag-vlog. Ayan. Yan. So, balik na natin siya sa kahon. Nagbabay ngayon sa kahon kasi baka lumamig na. Mag-picture lang kami, so babalikan namin kayo sa next video. Thank you po! Started from a DM, now she wanna see him. If you wanna link, baby, gotta be the weekend. Just follow me. Just Look. Ayan, so papadala na po natin. What's up mga kabibeh? So, we're going riverside sa kabilang kanto lang siya. So na, tawid na tayo. So, thank you po sa mga nag-vlog ng burgers namin. Para sa mga bata dito sa riverside. So, dito na tayo. So, we're here. So, nandito na tayo sa riverside. Anong araw na ba ngayon? Ano na ang ating sitwasyon? Hiwalay na kasi ang lahat. Kailan ba tayo makakalabas? Pagod na ang buong mundo, para tayong nakakulong. Sana'y mahanap ng solusyon upang lahat ay makapagsimula. Natatakot na rin ako, saan ako kukuha pang sunod? Pinipilit na di malunod, tulungan mo ko, Panginoon. Sabay-sabay tayong aahon muli. Kumapit ka lang at lilipas. Ang ngapdi at sakit, lungkot ay mawawala. Gagaling rin muli ang buong daigdig. Magtatapos rin itong kaguluhan, at muli tayong babangon sa panibagong mundo. Sa mga hindi mo ako nalikaman kasi bakit ba nangyayari ito? Pagtaas ay hindi mahinto. Marami ang namamatay sa lasong lumilipat sa paggubo.
Patibayan natin ng loob. Huwag na huwag tayong magsusuko. Galing maghugas kamay at iwas mo na ang bawat tao. Dahil di natin matuldukan kung ano ang naging dahilan ng pandemya sa ating buhay. Ngunit huwag tayong magpapatalo. Sabay-sabay tayong aahon muli. Kumapit ka lang at lilipas. Ang ngapdi at sakit, lungkot ay mawawala. Gagaling rin muli ang buong daigdig. Magtatapos rin itong kaguluhan at muli tayong babangon sa panibagong mundo. Kahit lahat ay di ko alam, ang may bibigay ko lang ay awit nagpaparamdam ng pag-asang hinahatid sa bawat tao. Sabay-sabay tayong aahon muli. Kumapit ka lang at lilipas. Ang ngapdi at sakit, lungkot ay mawawala. Gagaling rin muli ang buong daigdig. Magtatapos rin itong kaguluhan at muli tayong babangon sa panibagong mundo. Nasa puso ng bawat Pilipino, pagmamahal sa kapwa at serbisyong totoo. Isang bayan, tayo'y aahon, walang maiiwan sa pagbangon. Isang lakas, isang pag-asa patungo sa bagong umaga. Yan ang ating puso. Ako ang aakay sa'yo, pangarap muling itatayo. Walang kasing tibay ang puso ng Pilipino. Isang bayan, tayo'y aahon, walang maiiwan sa pagbangon. Isang pag-asa patungo sa bagong umaga. Yan ang ating puso. Ganyan ang kapuso. Gusto ko lahat kayo ay happy. Kahit madalas negosyo ko ay lugi, bawat gagawin pag-isipang mabuti. Para sa huli di tayo magsisi. Happy, happy ang buhay. Kahit may pinagdadaan, happy, happy ang buhay. So, shout out kay Leona, yan. Sasabihin pa natin yung price, wag na, no? Wag na. Okay lang yung kabibin naman si Leona. Ayan. So, si Sir Hubert po, siya po yung kauna-unahan nating donor. Thank you very much.
Ate Zairin, shout out. Ayan, makihay ka, ha? Dito ka mag-shoutout. Okay lang nga. Ayan, para nasa live tayo. Ayan. Hindi, doon ko bibigay yung ano, bago doon ka mag-shoutout. Yan. Kay Zaira May ang bata. Shoutout kay Ivy. Kay Jaime, yan yung ka-squad ni Ate Zairin. Christine, thank you po. Kuya Wewa, Kuya Rowel. Yan, kay Tita Janet. Ayan, thank you po. Sir Alex, Juliana, Dominic, shoutout mo, thank you. Si Sir Apollo, si Ma'am Maricar, si Ate Princess, thank you po. Tita Malu, kay Reinhard, shoutout, thank you. Tita Beth, Ma'am Sena, tsaka kay Tita Loida. So, thank you very much po. At yung last po natin, si Dominic. Ayan. So, syempre, thank you rin po sa mga sumuporta, no? Buong Kabibeh, tsaka yung Kaderno Squad. Ayan. So, syempre, thank you kay Julia, kay Mama, tsaka kay Ate Melo na kakatulong ko sa pag-iisip ng ganito. Ayan. Ayan. So, thank you rin po sa SK Chairman. Ayan. Kay Kuya Marlon Cantal Bundal yan. So, thank you po. Started from a DM, now she wanna see him. If you wanna link, baby, gotta be the weekend. Just follow me. Just look. Look. What's up mga Kokote? It's me, Kuya Jet. Welcome na naman sa Kuwader, where learning is the name of the game. At kung bago ka pa lang sa aming YouTube channel, pindutin mo na ang subscribe, like, and share button para maging updated ka sa aming videos. What's up mga Kokote? Another educational vlog na naman ang ating tatalakayin. At tayo ay magpapatuloy sa huling bahagi ng Florante at Laura na isang obra maestra ni Francisco Balagtas. Ang huling dalawang bahagi ng Florante at Laura na ating tatalakayin ay ang pinamamagatang ang Pagtatagumpay laban sa Kasamaan at ang Pagwawakas. Ang Pagtatagumpay laban sa Kasamaan ay mababasa sa saknong 360 hanggang 372 ng akdang Florante at Laura. So, uunahin natin ito at hayaan ninyo akong basahin ang buod nito. 6 na taon nang naninirahan sa kagubatan sina Florante at Aladdin nang minsay makarinig sila ng dalawang babaeng nag-uusap. Sinabi ng unang tinig na walang iba kundi si Florida na nang malaman niyang hinatulang mapugutan ng ulo ang kasintahan ay nagmakaawa siya sa sultan upang patawarin ito. Pumayag ang sultan sa kondisyong magpapakasalang dalaga sa kanya. Nakaligtas ang kasintahan subalit pinalayas ito sa kaharian nang hindi man lang sila nakakapag-usap. Habang inihahanda ang kasalan ay nagdamit gerero ang dalaga at tumakas mula sa kaharian. Ilang taon niyang hinanap ang kasintahang si Aladdin. Napadpad siya sa gubat at dito nakita at nailigtas niya ang dalagang kausap mula sa masamang balak ng isang buhong. Napatay niya ang lalaki sa pamamagitan ng isang panang pinakawalan na bumaon sa dibdib nito. Dito na nagpakita ang dalawang binata sa kani-kanilang kasintahan. Labis-labis ang kaligayahang nadama nila nang makitang ligtas ang kani-kanilang minamahal. Sa pagkakataong ito ay si Laura lamang ang nagsalaysay ng mga pangyayari sa kanyang buhay habang nakikinig sina Florante, Aladdin at Florida. Naririto ang pagsasalaysay ni Laura. Hindi pa natatagalang nakaalis si Florante sa Albania upang makipaglaban sa Etolya nang magkaroon ng kaguluhan sa kaharian. Nilasa ni Adolfo ang isipan ng mga tao sa pagsasabing may balak si Haring Linseyong gutumin sila sa pamamagitan ng paglalagay ng monopolyo sa pagkain at trigo. Sinamantala ni Adolfo ang kaguluhan upang mapugutan ng ulo ang hari at ang lahat ng mabubuting tauhan nito. Pinagbantaan ni Adolfo si Laura na papatayin kapag hindi pumayag makasal sa kanya. Humingi ng 5 buwang palugit si Laura at saka agad sumulat kay Florante upang ipaalam ang mga pangyayari sa kaharian. Subalit, naunang natanggap ni Florante ang mapanlinlang na sulat ni Adolfo gamit ang pangalan ni Haring Linseyo na nagpapabalik sa kanya sa kaharian kaya siya nadakip at naipatapon sa kung saan. Si Menandro na ang nakatanggap sa liham ni Laura kaya't dali-dali siyang sumugod sa Albania kasama ang kanyang hukbo. Natalo nila ang hukbo ni Adolfo subalit nagawang itakas ng huli si Laura at dinala nga sa gubat upang pagsamantalahan. Subalit napigil siya ng pana ni Florida na naging dahilan din ng kanyang kamatayan. Naging napakasayang pangyayari sa dalawang parehang napawalay ng matagal na panahon sa kani-kanilang pinakamamahal ang pagtatagpong ito. So dito na nga umiikot ang
ang huli sa ikadalawang bahagi na ang pagtatagumpay laban sa kasamaan. So dito, hindi pa rin nananaig pa rin ng kabutihan laban sa kasamaan. So yun yung pinaparating ng kwentong ito. Naririto ang mga buod ng bawat saknong sa kwentong ang pagtatagumpay laban sa kasamaan. So ito by stanza ang explanation. So 6 na taon nang palaboy-laboy si Aladdin. Bigla siyang napahinto sa pagkwento dahil may narinig siyang mga boses sa gubat. So kung matatandaan natin, sina Florante at Aladdin pa rin ay nasa gubat nung mapanahon na yon hanggang napatigil na si Aladdin. Yan, kasi may narinig siyang 2 boses ng babae kundi sina Flerida at si Laura. Narinig ni Florante at ni Aladdin ang tinig ng babaeng nagkikwento. At sino kaya itong babaeng ito? Ayan, ito yung sinabi niya. Nung nalaman ko na pupugutan ng ulo ang mahal kong nasa bilangguan, dumapa ako sa paanan ng masamang hari. Ayan, o yun yung sultan. So, ibig sabihin, siya si Flerida. Yan. Lumuha, dumaing at humingi ng tawad si Flerida para sa minamahal niyang anak ng sultan. Sinabi ng sultan na kung hindi tatanggapin ni Flerida ang pagmamahal ng sultan, hindi patatawarin ng sultan ang anak niyang si Aladdin. Ayan, so parang andito, gustong-gusto talaga ni Sultan Aladab si Flerida. Yan. So ano ang gagawin ni Flerida? Hahayaan na lang ba niyang mamatay ang mahal niya? Pero pumayag si Flerida sa kagustuhan ng sultan para mabuhay ang mahal niyang si Aladdin na kahambal-hambal o kaawa-awa. Ayan. Para sa kapakanan ni Aladdin, mas pinili na lang ni Flerida na sundin yung gusto ni Sultan Aladab. Kahit matibay at matigas ang puso ni Flerida, tumiklop ito at bumigay para lamang mailigtas ang buhay ng kanyang minamahal. Natuwa ang haring sultan. Pinakawalan niya si Aladdin. Yun nga lang, ang utos ay dapat umalis si Aladdin mula sa Persia. So ayun, so pinatapon si Aladdin mula sa Persia. So at hanggang napadpad siya sa gubat. Yan. So kung matatandaan natin sa mga unang bahagi, sa gubat niya natagpuan si Florante. Ayan, niligtas niya pa sa mga mababangis na mga leyon. Pumanaw o umalis si Aladdin sa Persia na hindi man lang sila ni Flerida nakapagpaalam sa isa't isa. Matindi ang pagdurusa ni Flerida. Di niya kayang ilabas ang higit na maraming luha pa nakatumbas ng paghihirap na dinadala niya. Naubos na ang kanyang mga luha, ngunit ang sakit pa rin ng kanyang damdamin. So ayan nga. So dito, ito yung i-relate natin to sa pangyayari nung namatay yung ina ni Florante. So ganun yung yung naramdaman ni Flerida nung pumayag siyang palayasin si Aladdin sa pamagitan ng Sultan Aladab nang hindi man lamang sila nakakapagpaalam. Naghanda ang kaharian ng Persia para sa kasal ni Flerida at ng Sultan. Naisip ni Flerida na magsuot ng damit ng sundalo at tumakas mula sa palasyo. So, napakatalino ni Flerida. Ayan, so, bago mangyari yung kasal nila, syempre, naghahanda na, meron ng mga pagkain, maayos na yung reception. Ayan, so, may nakitang napanggarerong damit si Flerida at kanya tong sinuot at umalis sa palasyo. Isang madilim na gabi tumakas si Flerida. Dumaan siya sa bintana, mag-isa siya. Yan, ang kasama lang niya ay ang kanyang malalim na hangad na makita ang mahal niya, kahit nasaan man ito. Ayan, so dahil nga mataas yung pagmamahal niya kay Aladdin, tumakas siya sa magiging kasal ng Sultan Aladab. Ayan. So, gabing-gabi pa bilang isang babae, di ba dapat hindi na lumalabas ng ganung oras. Pero, lumabas pa rin si Flerida suot ang pangsundalong damit. Ilang taon na siyang gumala-gala doon sa bundok at gubat, hanggang naabutan niyang si Laura na pinipwersahan ni Conde Adolfo. So dito parang napakaliit nga ng mundo kung saan pinagtagpo pa rin ang dalawang bida. Ayan. So ilang taon na nga daw siyang pagala-gala sa gubat, tapos yun, doon niya natagpuan si Laura sa kaawa-awang Conde Adolfo. So dito pagsasamantalahan si Laura. Sa gitna ng pagkikwento ni Flerida, biglang dumating sina Duque Florante at Prinsipe Aladdin. Masayang-masaya yung mga kalalakihan dahil nakilala nila ang boses na narinig nila. Yan, so sa gubat lang talaga sila magtatagpo. 4 na magkasintahan, sina Florante at Laura at Aladdin at Flerida. Ayan. Sobrang saya nila. Kung anumang sakit ang nararamdaman ng katawan nila, parang nawala ang sakit na yon nung nagtagpo sila.
Yan. Tuwang-tuwa si Florante nang makita niya si Laura. Lampas langit ang kanyang kasiyahan dahil palang habang siya ay nakagapos pa lang sa puno ng higera, siya ay nawawalan na ng pag-asa na makita ang kanyang minamahal muli na si Laura. Yan, so sabi ko nga kanina, masayang-masaya na yung apat na magkasintahan dahil nagkita-kita na sila, sina Florante at Laura at Aladdin at Flerida. Minsan humihinto ang tibok ng puso nila kasi nakakalimutan nilang huminga. So yan, kinakapusa sila ng hininga sa sobrang tuwa nila or nagpapalpitate, kumbaga. Ayan. Nang humupang kanilang tuwa, nakinig yung tatlo sa kwento ni Laura. So sabi nga natin sa buod kanina, si Laura yung nagkwento. Sinabi ni Laura kay Florante na nung umalis si Florante mula sa Albania, hindi nagtagal ay kumalat ang mga sabi-sabi na may kaguluhan sa kaharian. Umabot ang mga balita sa palasyo. So yon, may nabuong kaguluhan daw. Ngunit hindi malaman kung ano ang umpisa at dulo ng mga bulong-bulungan. Bigla na lang dumating ang panahon na sinakop ng mga sundalo ang palasyo or yung mga kudeta. Nasisigaw ang mga tao, mamamatay na si Haring Linceo na ginugutom ang bayan. Minomonopolya ni Haring Linceo ang pagkain at trigo. Ayan. So dito, ang iniisip ng mga tao kaya nagkakaroon ng kaguluhan ay dahil kinukurakot ni Haring Linceo ang mga pagkain na dapat ay pinamimigay sa taong bayan. So, pero si Adolfo palang nag-utos ng pagkukubkob sa pagkain. Ayan, yung buhong si Adolfo palang may kasalanan. Sinabi lang niya sa taong bayan na utos daw ito ni Haring Linceo. Naniwala naman kaagad sa kanya ang nagugutom na bayan. Ayan, so dahil nga yung alam nilang nasa mataas na pwesto si Conde Adolfo, ayan, kaya pinaniwalaan agad ng mga taong bayan. Ayan. Agad-agad pinatal si Haring Linceo sa trono at pinugutan. Nasaan na ang mga mabubuti at makatarungan? Tanong ni Laura. Yon, so nagtaka na si Laura kung bakit nasa na yung mga kasama ni Haring Linceo. Nung araw na yon, pati yung mga konseho or yung council na tapat kay Haring Linceo ay pinugutan din. Ang taksil na tabak na grupo ni Adolfo ay hindi huminto sa kapapatay hanggat wala nang natirang mabait na tao. So dito nga, lahat talaga gagawin ng mga gustong maghiganti kagaya ni Conde Adolfo, di ba? So pati yung kasamaan pinapatulan niya rin niya. Umakyat sa trono si Conde Adolfo, binalaan niya si Laura na kung hindi ibibigay ni Laura sa kanya ang mga gusto niya, ipapapatay rin niya si Laura. Ayan, so parang dami namang kondisyon ni Adolfo, di ba? Nagbalat kayo si Laura. Nagkunwaring pumayag na gagawin niya ang lahat ng gusto ni Conde Adolfo para magkaroon si Laura ng panahon na planuhin ang kanyang paghihiganti kay Adolfo at para masulatan ni Laura si Florante sa Etolia. Pinilit ni Laura na itago ang kanyang pagkamuhi kay Adolfo. Ayan, so medyo sinasakyan pa ni Laura si Adolfo para hindi agad maging agresibo or yung maging mabilis yung pangyayari. Yan. Humihingi si Laura kay Adolfo ng 5 buwan bago niya tanggapin ang pagsinta ni Adolfo. Pero nagdesisyon si Laura na magpapakamatay na lang siya kung hindi dumating si Florante. Pinadala ni Laura ang liham sa tulong ng isang mapagkakatiwalaang lingkod. Wala pang 1 buwan dumating si Florante at nahulog ito sa mga kamay ni Adolfo. Dahil sa takot si Adolfo na babalik si Florante na may kasamang malalaking hukbo, nagpadala ito ng liham kay Florante na may selya ng hari or yung royal seal. Dun sa liham, pinababalik niya si Florante ng mag-isa dahil nga takot na takot si Adolfo na may kasama pa siyang iba. Nung malaman ito ni Laura na wala na siya ng loob, naghanda na ang puso niya na siya ay mamamatay. Mabuti na lang at dumating si Menandro na may kasamang malalaking hukbo para makubkob. Ayan, para ang bayan ng Albania. Yan. Nalaman ni Menandro na nasa liham ni Laura ang tangkang magpapakamatay. Kaya nung dali-daling pumunta si Menandro sa Albania para siyang galit na gutom na lobo sa kanyang galit. Kaya natalo niya ang hukbo ni Adolfo. Ayan, so savior ngayon si Menandro. Dahil kay Menandro napunta yung liham na para dapat kay Florante. Nang makita ni Conde Adolfo na wala siyang kalaban-laban sa person ni Menandro, kinuha niya si Laura bilang hostage. Tinali siya sa kabayo at tumakas mula sa Albania sa dilim ng gabi. Ayan, so yan.
dahil nga sobrang lakas ng hukbo ni Menandro, yan, tumakas na lang sila ni Laura. Nang marating nila Adolfo at Laura ang gubat, pinagtangkahan niyang halayin si Laura. Bigla na lang may tunod o arrow na lumipad at tinamahan si Adolfo sa kanyang dibdib. So ayan, buti na lang hindi nagalaw ni Adolfo si Laura. Ayan, at pasalamat kay Florida. Si Florida naman ang nagsalita. Sabi niya na nung dumating siya sa gubat, may narinig siyang boses ng babae na sinasaktan. Naawa si Florida. Yun nga yung paghihinagpis ni Laura. Ayan. So, hinanap ni Florida yung babae na si Laura pala. Nakita niyang pinipilit ni Adolfo si Laura, kaya pinalipad ni Florida yung palaso or yung arrow niya. At saktong-sakto natamaan ito sa dibdib ni Adolfo. So, dito na nga natatapos ang pagbubuod natin ng ang pagtatagumpay laban sa kasamaan. Yan, so dito, kaya siguro ang pagtatagumpay laban sa kasamaan dahil napatay ni Florida si Adolfo gamit ang kanyang mahiwagang palaso. So ang gintong aral lang ng kwentong ito ay napakaliit ng mundo. Ayan. So, kung saan nakita nga natin na yung apat na magkakasintahan ay nagkita-kita pa upang sagapin ang isa't isa. Ayan. So, dito, ang Kristiyano at Muslim ay hindi dapat pinaghihiwalay. Yan. So, dapat ito ay pinagsasama dahil maaari nating tulungan ang isa't isa para sa ikabubuti ng ating pamumuhay. Diba? Ayan. So, dito rin makikita na nananaig pa rin ang kabutihan laban sa kasamaan. Tulad nga ng nangyari, namatay ang masama o yung buhong si Adolfo dahil sa mabuting Florida na nagnanais na sa kabila ng kanyang pagnanais at paghihirap na makita ang kanyang kasintahang si Aladdin ay mas pinili niya pa ring tumulong sa kanyang narinig na paghinagpis ni Laura. Ayan. So dito pinakita ni Florida na ang mga babae ay kaya pa ring magtanggol sa kanyang kapwa babae. Ang pinakahuling bahagi ng Florante at Laura ay ang pagwawakas. So ito ay mababasa sa mga saknong 373 hanggang 379 na huling saknong ng Florante at Laura. So hayaan ninyo akong basahin ang buod nito. Walang pagsidlan sa tuwa ang dalawang pares nang sila'y magkatagpo-tagpo pagkalipas ng maraming taong pagkakawalay sa isa't isa. Dumating din sina Menandro at ang kanyang hukbo sa gubat dahil sa paghahanap kay Adolfo, subalit anong laking tuwa nila nang makitang buhay pa si Florante. Masayang pinagbunyi ng Albania ang pagbabalik ni na Florante at Laura sa kaharian kasama ang mga kaibigang sina Aladdin at Florida kung saan sila ay bininyagan at naging Kristiyano. Bumalik sila sa Persia nang mamatay si Sultan Ali Adab. Namuhay ng masaya, masagana, mapayapa at makatarungan ang Albania sa pamumuno ng kanilang hari at reynang sina Florante at Laura. So dito makikita natin ang isang napakagandang pagtatapos o pagwawakas. Ayan, so merong happy ending sa kwento ng Florante at Laura. So matapos ang mga paghihinagpis, paghihirap, paghihinakit sa puso ni na Aladdin, ni na Florante, Laura at Florida, ay meron pa rin magandang ibinunga sa dulo kung saan sina Aladdin at Florida ay naging isang Kristiyano na rin. Dumako na tayo para sa ating huling pagbubuod ng bawat sakno. Bago matapos ang kwento ni Florida, dumating si Menandro sa gubat. Hinahanap ng kanyang hukbo si Adolfo. Laking tuwa niya nang makita niya si Florante. So, kagaya nga ng nasabi natin kanina na hinahanap ni Menandro si Adolfo, pero iba ang kanilang natagpuan sa gubat, kundi ito ay si Florante. Tuwan-tuwa ang ehersito o yung army mula sa Etolia. Sumigaw sila ng mabuhay si Florante ang hari ng Albania. Mabuhay ang prinsesa Laura. Ayan, so sobrang tuwa nila. Ayan, yun yung naging reaksyon ng mga hukbo ni Menandro. Dinala nila silang apat sa kaharian ng Albania. Nagpabinyag sina Aladdin at Florida bilang Kristiyano at sila'y nagpakasal. Ayan, so napakagandang balita ng pangyayaring iyon. Namatay si Sultan Ali Adab at bumalik si Aladdin sa Persia. Si Duque Florante ay umakyat sa trono ng Albania sa piling ng mahal niyang si Laura. So ayan, so
Dito nga pinakita natin ng lahat ng mga masasamang tauhan or yung mga antagonista ay nagsimatayan. Ayan. So maiilan ding mga mabubuting taong namatay dahil hindi naman talaga mawawala yun sa istorya. Ayan. Sa pamamahala ng bagong hari ng Albania, bumalik ang kapayapaan sa kaharian, natuwa ang lahat ng tao sa pamumuno ni na Florante at Laura. Itinaas nila ang kanilang mga kamay sa langit bilang pasasalamat. Ang bagong hari at reyna ay namahala ng mabuti at ng may awa para sa lahat. Hindi kagaya ni Conde Adolfo na puro kasakiman lamang ang alam sa pamumuno ng kanyang pinatay si Haring Linceo, pinugutan ng ulo. Yan. Nabuhay sina Florante at Laura ng mabuti at matiwasay hanggang naabot nila ang higit na kapayapaan para sa bayan. Dito rin sinabi ni Balagtas sa kanyang musa na tumigil na at magtago dun sa kanyang alaala ni Celia at dalhin ni Musa ang mabigat na kalooban ni Balagtas. Yan. So, dito nga, ang huling saknong ay inirelate pa rin ni Balagtas sa kanyang pag-ibig mula kay Celia na wala na. Ayan. So, dito na nga po natatapos ang kwentong ang Pagwawakas. Yan. So, dito sa Florante at Laura, napakaraming aral, lessons, ayan, na ating mapupulot na pwede nating magawa ngayong araw ng pandemya. Ayan. So, maire-relate natin ito dahil sa ating mga, siguro sa ating mga pamahalaan, sino ba yung maihambing yung tauhan, di ba? Kung paano ba sila mamuno para sa mga taong bayan. So, para sa educational vlog nito, hindi na tayo hindi na ako magpo-post ng mga weekly questions, kundi ilalagay ko na yung tanong na to sa mismong vlog nito. Dahil ang katanungan ko ay, gusto ko kayo ang magbigay ng 3 gintong aral na pinaka-nanaig or yung pinaka-nakarelate kayo ngayong panahon ng pandemya. Ayan. Mula sa kwento ng Florante at Laura, simula pa sa unang kabanata hanggang sa Pagwawakas. Ayan. So, ilagay mo lang yan sa comment section at baka ikaw na ang susunod na manalo ng 200 pesos load or 200 pesos through Gcash or yung 269 worth of diamonds sa Mobile Legends. Ayan. So, kung napanood mo to, swerte ka dahil tinapos mo maigi itong video na ito. Ayan. So, kung meron ka pang makakilalang kaibigan na gusto ring manalo, so pasalihin mo na ito dito. Dahil bawal ang sagot na mauulit. Ayan. So, dapat iba-iba. Dahil 3 gintong aral lang ang gusto kong marinig na galing sa inyo or mabasa mula sa inyo. So, ang criteria lang ay pagandahan lang ng gintong aral. So, dapat na i-apply nyo siya ngayong panahon ng pandemya. So, what's up mga Kokote? Me again, Kuya Jet. Thank you sa pakikinig sa ating Kuwader knows where learning is the name of the game. So, good luck! Look. What's up mga Kokote? It's me, Kuya Jet. Welcome sa Kuwader knows where learning is the name of the game. At kung bago ka pa lang sa aming YouTube channel, pinutin mo ng subscribe, like, and share button para maging updated ka sa aming videos. What's up mga Kokote, and welcome to the 21st Century Literature class. At the end of the lesson, you will learn these 4 concepts. Here are the 4 concepts in learning with the 21st century literature from the Philippines and the world. So the first concept, comparing and contrasting the different literatures of the Philippines from the pre-colonial to the 21st century in terms of its genre structures and elements. So the second concept is to be familiar with the authors from different regions and their contributions to the Philippine literature, as we will give emphasis to the region 4A, or the Calabarzon region. The third concept is comparing and contrasting the various literary genres and their structure, elements, and tradition from across the globe, most especially from Asia, North America, Europe, Latin America, and Africa. Lastly, the fourth concept, identifying literature in the 21st century and appreciating the role of technology in sharing the literature in the 21st century.
As we go along with our discussion, we will encounter 3 learning outcomes. The first learning outcome is to trace the developmental underpinning of the Philippine literature. Second, determine and highlight the various literary forms prevailed in every period in the history of the country. And lastly, is to establish genuine interest to explore the literary wonders of the Philippines. So are you ready? If you're ready now, kindly comment down below so I can know. As of the moment, I have the timeline of the Philippine literature before the 21st century. So first of all, we have the pre-colonial. Second is the Spanish colonization. Third is the period of enlightenment. Fourth is the American colonization. Fifth is the initial autonomy. Sixth is the Japanese colonization. And lastly is the post-war. So we have 7 periods as the timeline of the Philippine literature starts. I hope you will be able to appreciate our history and literature at the end of our discussion. So let's start with our first topic, which is the pre-colonial, which started from before Christ up to 1564. So what is the characteristic of the pre-colonial literature? So it is based on oral tradition. The literature has been passed through word of mouth from one generation to the next generation. Elders and parents serve as teachers for the ethnic groups. Another characteristics of this literature under the pre-colonial, it has accrued in ideology and phraseology, meaning the body of beliefs and principles belong to the specific of individuals. In terms of its literacy, our ancestors and forebears have already created and developed their own forms of literature even before the foreign occupation. So there are 4 literary forms included in the pre-colonial period, and that includes the oral literature. Under oral literatures, we have the riddles, proverbs, and tanaga. Riddles are bugtong in Tagalog. That includes questions that you need to answer. And proverbs are saliwikain in Tagalog that includes a life lesson. And next we have tanaga that is expressed more emotionally than proverbs. Second one is folk songs. Before, folk songs is being used in order to express one's thought and feelings. Like for example, we have hele or ayayi in order to sleep a baby. Tagay or drinking that is used by our Visayan region or Cebuano friends. Or drinking in English. And then we have the kanogan and ambahan from different more ethnic groups. Third one is folk tales. In folk tales, we have myths, legends, fables, fantastic stories. In myths, wherein the god and goddesses are the characters that expresses a unique power and also teaches a life lesson. Also, legends expresses an origin of something. And fables, wherein the animals were the characters in the story that also teaches a life lesson. And then fantastic stories that include kapre, tiyanak, manananggal, and other superstitious characters. And then lastly, we have epics. In epic, we can include Biyag ni Lamang, Kudaman, Hinilawod, Darangen that includes Filipino characters that expresses a unique and strong powers. Let's now proceed to the second period in the timeline of our Philippine literature, which is the Spanish colonization on 1565 up to 1872, which is the longest period in our Philippine literature. So what is the characteristics of Spanish colonization? First of all, it has 2 distinct classifications, the religious and the secular. Second, it introduced Spanish as the medium of communication. Spaniards introduced to us many religious activities in our country. Spaniards introduced to us religious literature and secular literature as their literary forms. For religious literature, we can include pasyon and cenaculo that is merely happening every mahal na araw. And then secular literature, which is awit, corrido, and prose narrative. For awit, we can say that the masterpiece of Francisco Balagtas, which is Florante Laura, is an example of this literature. And for corrido, we can say that Ibong Adarna is the example of this literature. We proceed on the period of enlightenment happened on 1872 up to the year of 1896. And the revolutionary period happened on
1896 up to 1900s. So what are the characteristics of these periods? So it planted seeds of nationalism in Filipinos. Second, language shifted from Spanish to Tagalog. And lastly, it addresses the mass instead of intelligentsia. So what are the literary forms under the period of Enlightenment and Revolutionary period? So, first of all, we have propaganda literature. Under propaganda literature, we have political essay. For example of this is Jarong Tagalog and La Solidaridad. And another one is political novels, and for an example of this, we have No Limitang Here and El Filibusterismo that is very famous on our national hero, Dr. C. Rizal. Second literary forms is revolutionary literature. Under this, we have political essay as well, and for an example, we have Kalayaan. And second, we have poetry, or for example, we have True Decalogue, Katapusang Hibik ng Pilipinas, at Liwanag sa Dilim. We now proceed on the American colonization that happened on 1900s up to 1942. So what are the characteristics under American colonization? So American colonization is divided into two sub-periods. First of all, we have the period of apprenticeship that happened last 1910 up to 1930 in the time of Americans. And then we have the period of emergence that happened on 1920 to 1930 during the American colonization. So what are the literary forms brought us by the period of apprenticeship and the period of emergence during the American colonization? So for the period of apprenticeship, we have the short stories. For examples, we have Dead Stars by Paz Marquez Benitez, The Key by Paz La Torena, The Footnote to Youth by Jose Garcia Villa, and then for the second literary forms brought by the period of apprenticeship is novels. For example, we have The Childe of Sorrow by Zolio Gala. And for the period of emergence, we have one, short stories. For example, it is The Poet of the Century by Jose Garcia Villa. Let's move on to the next period, which is the period of initial autonomy that happened last 1935 up to the year of 1942. So what are the characteristics under the period of initial autonomy? So the period of initial autonomy, works perceived to be of no value were eliminated. And then, second, the comparison between the urban and rural living became a common focus in most texts. So what are the literary forms that is being passed or that is being introduced to us? So first of all, we have poetry. So the period of initial autonomy introduced the use of free verse and modern themes when writing poems. Second and last, we have the foreign films. So the period of initial autonomy introduced to us the use of foreign films. Let's now proceed to the sixth period in the timeline of our Philippine literature before the 21st century, and that's Japanese colonization that happened on the year of 1942 up to 1950. So what are the characteristics under Japanese colonization? So Japanese colonization is a period of maturity and originality. So it served as a golden years for short stories and Tagalog dramas. So what are the literary forms under the Japanese colonization? So first of all, we have the Tanaga by Ildefonso Santos. Second, we have short stories. For an example, we have The Lupang Tinubuan by Narciso Reyes and Dugo at Utak by Cornelio S. Reyes. So in this period, we also have a new form of writing poem in poetry. So we have haiku and tanka. We now arrive in the last period in the timeline of our Philippine literature before the 21st century, and that is the period of the post-war, or the period of the Philippine Republic, happened on the last years of 1946 up to 1972. So what are the characteristics under the post-war period and the period of the Philippine Republic? So it has social issues and domestic conditions were mostly revealed. So there are new themes, styles, and techniques were considered on this period. So what are the literary forms that is being introduced to us by the post-war period or the period of the Philippine Republic? So there are three literary forms. First of all, we have the commercial magazines. Next is journals. And lastly, the revolutionary poems.
This lesson concludes that there is a change or upgrade in every period of our Philippine literature as long as it can fit in our generation. As we can see, most of our Filipino heroes such as Dr. Rizal, our national hero, had maximized the use of Philippine literacy in order to communicate, to share, to document, and to record their experiences from the happening that happened on their time and period. And that's it. As we end our lesson, I hope that you appreciate the history and literature of the Philippines from the past up to now. And that ends our lesson about the literature of the Philippines across time under the 21st century literature from the Philippines and the world. So thank you very much. Always keep safe and God bless you all. Look. Look. What's up mga Kokote? It's me, Kuya Jet. Welcome sa Kuwader, where learning is the name of the game. At kung bago ka pa lang sa aming YouTube channel, pindutin mo ng subscribe, like, and share button para maging updated ka sa aming videos. What's up mga Kokote, and welcome for another educational vlog wherein learning is the name of the game. And for this video, we will be entering another world, which is the world of religions. And for this day, at the end of this lesson, you will be able to explain the differences between various types of religious organizations. Second, you need to understand classifications of religion like animism, polytheism, monotheism, and atheism. Lastly, we need to describe several major world religions. What is religion? According to Google, the word religion is a noun. It is the belief in and worship of a superhuman controlling power, especially a personal god or gods. It is also a particular system of faith and worship. Lastly, it is a pursuit or interest to which someone ascribes supreme importance. So, the synonyms of the word religion are faith, belief, divinity, worship, creed, teaching, and doctrine. So the major religions of the world are Hinduism, Buddhism, Islam, Confucianism, Christianity, Taoism, and Judaism may differ in many aspects, so including how each religion is organized and the belief system each upholds. Other differences include the nature of belief in a higher power, the history of how the world and the religion began, and the use of the sacred texts and objects. Let's proceed to the different types of organizations. Religions organize themselves, their institutions, practitioners, and structures in a variety of fashions. For instance, when the Roman Catholic Church emerged, it borrowed many of its organizational principles from the ancient Roman military and turned senators to cardinals. For example, sociologists use different terms like ecclesia, denomination, and sect to these types of organizations. Scholars are also aware that these definitions are not static. Most religions transition through different organizational phases. For example, Christianity began as a cult, transformed into a sect, and today exists as an ecclesia. Cults like sects are new religious groups. In the United States today, this term often carries pejorative connotations. However, almost all religions began as cults and gradually progressed to levels of greater size and organization. The term cult is sometimes used interchangeably with the term New Religious Movement or the NRM. In its pejorative use, these groups are often disparaged as being secretive, highly controlling of members' lives, and dominated by a single charismatic leader. Controversy exists over whether some groups are cults, perhaps due in part to media sensationalism over groups like Polygamous, Mormons, or the People's Temple followers who died at Jonestown, Guyana. Some groups that are controversially labeled as cults today include the Church of Scientology and the Hare Krishna movement. So a sect is a small and relatively new group. Most of the well-known Christian denominations in the United States today began as a sect. For example, the Methodists and Baptists protested against their parent Anglican Church in England, just as Henry VIII protested against the Catholic Church by forming the Anglican Church.
So from protest comes the term Protestant. Occasionally, a sect is a breakaway group that may be in tension with larger society. They sometimes claim to be returning to the fundamentals or to contest the veracity of a particular doctrine. When membership in a sect increases over time, it may grow into a denomination. Often, a sect begins as an offshoot of a denomination when a group of members believes they should separate from the larger groups. Some sects dissolve without growing into denominations. Sociologists call this as established sects. Established sects, such as the Amish or Jehovah's Witnesses, fall halfway between sect and denomination on the ecclesia cult continuum because they have a mixture of sect-like and denomination-like characteristics. A denomination is a large, mainstream religious organization, but it does not claim to be official or state-sponsored. It is one religion among of many. For example, we have Baptist, African Methodist Episcopal, Catholic, and Seventh-day Adventists are all Christians denominations. The term ecclesia, originally referring to a political assembly of citizens in ancient Athens, Greece, now refers to a congregation. In sociology, the term is used to refer to a religious group that most all members of a society belong to. It is considered a nationally recognized or official religion that holds a religious monopoly and is closely allied with state and secular powers. The United States does not have an ecclesia by this standard. In fact, this is the type of religious organizations that many of the first colonies came to America to escape. So one way to remember these religious organizational terms is to think of cults, sects, denominations, and ecclesia representing a continuum, with increasing influence on society where cults are least influential and ecclesia are most influential. And that's it for today, and thank you for listening, and I hope that you learned a lot from our lesson for today, which enters the world of religion. So, what's up mga Kokote, and thank you for listening to Kuwader knows where learning is the name of the game. Keep safe and God bless. Look. Look. What's up mga Kokote, it's me Kuya Jet. Welcome sa Kuwader knows where learning is the name of the game. At kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, pindutin mo ng subscribe, like, and share button para maging updated ka sa aming videos. What's up mga Kokote, and for this educational vlog, we will continue what we had started previously regarding world religion. And for this world religion, we will be able to understand classifications of religion like animism, polytheism, monotheism, and atheism. And for our previous vlog, we had already learned and explained the differences between various types of religious organizations. So previously, we have learned about the one way to remember these religious organizational terms is to think of cults, sects, denominations, and ecclesia representing a continuum with increasing influence on society, where cults are least influential and ecclesia are most influential. We now proceed to the types of religions. Scholars from a variety of disciplines have strived to classify religions. One widely accepted categorization that helps people understand different belief systems considers what or who people worship. Using this method of classification, religions might fall into one of these basic categories. We have 5 religious classification. First of all, we have polytheism. It is a person who worships multiple gods. For example, we have the belief system of the ancient Greeks and Romans. Second is monotheism. It is a person who worships a single god. For example of these are Judaism and Islam. For the third one, we have atheism. It is a person who worships no deities or no gods at all. For example, we have atheism. For the fourth one, we have animism.
It is the person who worships non-human beings, for example, as animal, plants, or natural world. For example of these are the people from our indigenous nature worship, or the Shinto. Lastly, we have Tontenism. It is the person who worships human natural being connection. For example of this, we have the Ojibwa belief or the Native American beliefs. Note that some religions may be practiced or understood in various categories. For instance, the Christian notion of the Holy Trinity, the God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit, defies the definition of monotheism, which is a religion based on belief in a single deity, to some scholars. Similarly, many Westerners view the multiple manifestations of Hinduism's Godhead as polytheistic, which is a religion based on belief in multiple deities, while Hindus might describe those manifestations are a monotheistic parallel to a Christian trinity. Some Japanese practice Shinto, which follows animism, which is a religion that believes in the divinity of non-human beings, like animals, plants, and objects of the natural world, while people who practice totemism believe in a divine connection between humans and other natural beings. It is also important to note that every society also has non-believers, such as atheists, who do not believe in a divine being or entity, and agnostics, who hold that ultimate reality, such as God, is unknowable. While typical, not unorganized group, atheists and agnostics represent a significant portion of the population. It is important to recognize that being a non-believer in a divine entity does not mean the individual subscribe to no morality. Indeed, many Nobel Peace Prize winners and other great humanitarians over the centuries would have classified themselves as atheists or agnostics. And now, we understand classifications of religion like animism, polytheism, monotheism, and atheism. And for further clarifications, please comment down below and then let me give you a chance to share your opinions about religion. Ayan. So, that's all for today. And what's up mga Kokote? And thank you for listening to Kuwader Knows Where Learning is the name of the game. Look. Look. What's up mga Kokote? It's me, Kuya Jet. Welcome sa Kuwader Knows Where Learning is the name of the game. At kung bago ka pa lang sa aming YouTube channel, pindutin mo ng subscribe, like, and share button para maging updated ka sa aming videos. What's up mga Kokote and welcome for another educational vlog, and for this video, we will be learning about how to write a case study assignment the most easy way. So these are the 4 objectives that we are going to take under this lesson. First, you need to identify what is a case study. Second, why students are asked to write a case study. Third, what is the best approach for writing a case study. And lastly, which structure is best for writing a case study. Let's now proceed to the first objective of our agenda, and that is identifying what is a case study. What is a case study? A case study refers to the investigation of a particular business problem inside a company or in the current market conditions. For example, suppose that you are the manager of an e-commerce company and the sales of your company is going down over a few months. Now your company asks you to write a case study to analyze and present issues related to the sales and also provide proper suggestions and recommendations to the company. At this juncture, we will learn how we're going to prepare for our case. First of all, preparing a case is mandatory before you begin writing your own case study. You must follow the following points to prepare for your case. First, you need to read, analyze, and examine the case thoroughly. Second, you need to focus your analysis. Under this point, you need to identify at least 2 to 3 key problems that you have to cover in the case study. Now, try to understand why this problem exists.
Next, you need to answer this question: what is the impact of these problems on the organization, and who and what is responsible of these problems? And after accomplishing those processes, you need to uncover possible solutions by reading, experience, outside research, and analysis. And lastly, you need to select the best solution by looking for its pros and cons and checking whether the solution is realistic or not. After accomplishing steps number 1 and 2, you need to proceed to step number 3, which is making a structure of the case study. Once you are okay with preparing the case, your next task is to make its structure. Many times, the assignment should itself ask you to follow a proper structure mentioned in the details file. If the structure is not provided in the details file, then you can follow the standard structure of this tutorial presentation. A case study structure has following sections. 3.1, the executive summary. Executive summary is generally written for providing an overview of the full case study. Followed by 3.2, or the introduction. An introduction is the part where you introduce the main issues that are related to your case. And also, you need to identify and mention the main issues of your case study in this section. Lastly, you need to formulate and introduce your thesis statement and elaborate it with a few sentences. And that's how your introduction is made of. Followed by 3.3, findings. The findings describe about the issues you have identified in the introduction part and provide a brief analysis of these issues. The analysis of the issue should be supported by proper evidence and facts given together with the relevant theory and course concepts. Next, we have 3.4, or the discussion. Discussion is the main and crucial part of your case study. Keep your discussion larger than other parts of your case study and summarize the main issues that you have mentioned earlier. Identify and provide solutions to the issues and briefly outline each alternative solution. Then elevate them in terms of its advantages and disadvantages from the context of your case study. And that's how your discussion will go around. 3.5, you have the conclusions. We need to conclude or to sum up the main points of findings and discussions. We proceed to 3.6, or the recommendations. You need to choose the best alternative for the solutions you have discussed earlier. Briefly justify your choice and describe how it should solve the major problems or issues of the case. You can also use integration of theory and coursework to complete this part of recommendation. We proceed to 3.7, or the implementation. You need to explain what should be done by whom, how, and when. You can also include the rough estimates of the total budget for your suggestions. And lastly, 3.8, the references. References part is already been discussed to avoid plagiarism. So, what's up mga kokote? So, this was the educational vlog about how to write a case study. So, thank you for listening. Keep safe and God bless you all because learning is the name of the game. Ako ang general ng revolusyonaryong Pilipino. Ako ang utol ng pambansang bayani ng Pilipinas. Ako si Pasiano Rizal. Miss Mariosep, napaka-traffic naman talaga rin sa ito. Manong bayad po? Ilan to? Tatlo po pa siya, no? Ano ba yan? Napakainit naman talaga dito sa loob ng jeep. O, teka. Ayun na yung traffic enforcer. Kapit ng maigi at arangkada na. Believe kami sa'yo, Barangay Pasiano. Sa galing at husay mo, sa Barangay Pasiano. Woo! Ayun, tanaw ko yung S-Lex mula sa taas ng tulay. Oo nga, ang ganda eh. Napaka-traffic din. The best talaga yung hangin kapag dumaraan sa tulay na ito. Salong-salo ng mukha ko yung buhok ng katabi ko. Ay, grabe siya. Uy, siga, nakatayo sa barangay hall. Hi, Cam! Bus stop. May bababa? Wala po!
Uy, ang ganda ng gown, oh. Bagay sa'yo. Oo nga, bagay sa'yo. Ayun na yun, papuntang lawas sa bahay ng kaklase ko. May bababa sa talipapa? Wala po! Nakapasok na kayo sa pool zone garden? Hindi pa! Ang sarap ng milk tea dun sa bubble tea. Tingnan mo yung estudyante ng perpetual. Oo nga, kumpul-kumpul sila sa 7-Eleven. At yung iba ay nasa hangout at Amore. Ay, teka, natatanaw ko na yung Makulit Store. Malapit na nga tayo. Baba na tayo. Manong para po! Mag-face mask! Ang utos ng Pangulo! Hep, hep, hep! Hala, sino yun? Naririnig mo ba yun? Ang barangay ng Pasyano ay pinasok na ng... Ano? Pinasok na ng... Ano? Coronavirus! Hala! Ano? Anong sabi mo? Ang barangay ng Pasyano ay pinasok na ng coronavirus! Mga opisina at paaralan isasarado! Yes! Walang pasok! Mga ospital nagkakagulo! Magsiuwi kayo, huwag kayong dumagdag doon sa morgue. Nalilito, di magkamayaw ang pag-aasikaso! Lalaban ang batang Pasyano, mag-iingat tayo, susunod sa payo, mag-face mask tayo, susulong tayo. Isang araw na ang palugit! Lahat! Walang lalabas! Sa bahay mananatili! Ops, ops, ops! Bawal yan! Social distancing! Ano ba yan? Daming bawal? Paano yung naiwan kong klase? Paano namin wawakasan yung aming taon? Ang dami pa namang hawak na estudyante. Oo nga, paano yung mga kaklase ko? Uy, tingnan mo! May nagbabantay sa kalsada ng mga sundalo. Nakakatakot na lumabas. Walang papayagang tumawid sa kabilang ibayo! Mga kapitbahay, labas na mga upuan! Darating ng ayuda! Ayuda sa bayan, pinagkakaguluhan. Marami tuloy ang kumakalaman tiyan at naglilimos upang may panglaman tiyan. Kalahati na ng taon ang ating pagkakakulong. Pati online classes ngayon ay sinsulong upang pagkatutoy hindi pa urong. Teacher na online seller? Why not? Pagti-TikTok nga, pinapatos namin eh. Ten ten ten, tenenen tenenen ten ten tenen, tenenen tenenen. Sasagip sa pagkasadlak ay bigyang tuon. Mga doktor, mga magsasaka, mga mangingisda, security guards at iba pa. Lahat sila ay bigyang halaga. Lalaban ngayong epidemya, susubukang makatulong sa kapwa. Manghihina ngunit panandalian, dahil ang pag-asa ng bayan ay nasa desisyon ng bawat kabataan. Bilib kami sa'yo, Barangay Pasyano, sa galing at husay mo. Mga biyaya ay aming natatamo. Hanga kami sa'yo, Barangay Pasyano, sa galing at husay mo. Sa Barangay Pasyano, Lalaban si Juan ni Marife L. Castillo. Biglang nagdilim ang paligid. Humahangos, nag-aatubili. Isang araw na lang ang palugit. Lahat walang lalabas, sa bahay mananatili. Mga opisina at paaralan isinirado. Mga ospital nagkakagulo. Nalilito, di magkamayaw ang pag-aasikaso. Pinagbantay sa kalsada ang mga sundalo. Walang papayagang tumawid sa kabilang ibayo. Sa mga pamilihan, sumugod ang mga tao. Sa mga bangko, lahat halos ay nagwi-withdraw. Nasa ng 3 bilyon, ilabas ang 3 bilyon. Nasa ng 3 bilyon, ilabas ang 3 bilyon. Nasa ng 3 bilyon, ilabas ang 3 bilyon. Mag-face mask, ang sabi ng Pangulo. Hep, hep, hep! Bawal ang resiklo, huwag din lalagyan gasolina para maalis ang mikrobyo. Anong sabi mo? Ang bayan ni Juan, pinasok na ng... Ano? Pinasok na ng... Mula sa Wuhan, kung saan nandun ang kanyang kaibigan.
Di nga. Droga ba yan? No, Pogo ba yun? Oo. Ay, hindi. Ano? Verus. Ika nga ng Pangulo. Nasa ng 3 bilyon, ilabas ang 3 bilyon. Nasa ng 3 bilyon, ilabas ang 3 bilyon. Nasa ng 3 bilyon, ilabas ang 3 bilyon. Ayuda sa bayan, pinagkakaguluhan, ngunit marami pa rin ang hindi mabigyan. Marami tuloy ang kumakalamang tiyan at nang lilimos upang may mailaman sa tiyan. Kalahati na ng taon ang ating pagkakakulong. Pati online class ngayon ay isinusulong upang pagkatutoy hindi pa urong. Nasa ng 3 bilyon, ilabas ang 3 bilyon. Nasa ng 3 bilyon, ilabas ang 3 bilyon. Nasa ng 3 bilyon, ilabas ang 3 bilyon. Hindi talaga patitinag itong si Juan. Online selling, patok sa bayan para may maihain sa hapagkainan. Pa-comment down below na lang po, pamain po. Pagti-TikTok, ay pinagkakaabalahan. Nasubok ang katatagan. Nakita ang kabulukan. Lumabas ang ganid at mga gahaman. Isa na namang pagsubok ang humahamon kay Juan. Isang pandemyang di mo alam ang kalaban. Natatakot sa kahinatnan na baka bukas ikaw o isa sa pamilya ang lumisan. Kailangang bumangon at hindi umurong. Sasagip sa pagkasidlak ng bigyang tuon. Mga doktor, mga magsasaka, mga mangingisda, security guards at iba pa, lahat sila'y bigyang halaga. Lalaban at hindi matitinag, susubukang hahanap ng lunas, manghihina ngunit magpapalakas dahil ang pusong Pilipino patuloy na mangangarap. Nasa ng 3 bilyon, ilabas ang 3 bilyon. Nasa ng 3 bilyon, ilabas ang 3 bilyon. Nasa ng 3 bilyon, ilabas ang 3 bilyon. So what's up mga kokote, it's me Kuya Jet. Welcome sa Kuwader knows where learning is the name of the game. At kung bago ka pa lang sa aming YouTube channel, pindutin mo ng subscribe, like, and share button para maging updated ka sa aming videos. What's up mga kokoten, for this educational vlog ay tatalakayin natin ang isa sa mga minor subject pero dapat ay siniseryoso pa rin kung dito ay ang arts. Okay, so dito we will have an introduction about Impressionism and Post-Impressionism. So this topic is for grade 10. So our introduction will be, you have learned in the previous lessons that arts have been present since prehistoric civilization as it is an important meaning for a man to live, and it also serves as an avenue to effectively relate with others. So, dun nga sa vlog natin sa 21st century, so makikita natin dun yung mga literary art forms ng ating mga ninuno or ng ating mga ancestors. Throughout the centuries, various forms of art serve as our expression of thoughts, dreams, spiritual beliefs, aspiration, culture, tradition, celebration, and events. Ayan, so through art form, dito natin na-express yung mga events na meron tayo. Arts also record, reflect, and affects changes to human existence. These are all evident in the different art movements and history that have been discussed from grade 7 to grade 9. So yan, kung babalikan nyo man yung mga pinag-aralan nyo nung grade 7 to grade 9, or kung grade 7 ka ngayon tapos pag-aaralan mo pa lang ang mga different art forms. So ayan, so dito pinagsama-sama. Now that you are in grade 10 level, how do you move forward in expanding your horizons about the world of arts? So yun, so dito natin masasagot ang katanungang ito. The current world that you live in is quite different from the past. The 21st century is highly visual. Ayan, masyado nang nag-evolve or nag-upgrade yung generation ngayon kesa noon. In a day's life, you can see multitude of static images around your environment, commonly seen in magazines, books, paintings, posters, and the like. However, art is evolving. Kagaya nga ng sinabi natin kanina. Whenever you look at, there is indeed a proliferation of motion-based image. Images can easily be accessed
and are becoming more influential. Ayan, so meron tayo ditong example ay television, outdoor advertisements, movies, mobile phones, computers, and other digitized tools play an essential role in the art development. So, kagaya nitong ginagawa natin tong educational vlog, it is another form of art in 21st century. Modern days, artists create, upload, and share their output through the internet and different digitized applications. So, ito nga yung ginagawa natin sa YouTube. Challenge is, how could you fit in? Ayan. So, paano ka makaka-relate sa mga arts ngayong 21st century? Art plays a very important role in our modern technology-based society. So dahil nga nasa pandemic tayo, ito yung ginagawang mode of teaching ng karamihan ng mga schools, lalo-lalo na ng mga teachers natin. So artists and even non-artists contribute works that change and shape the present and will affect the future. However, varied art challenges also exist in the modern scenario. Controversial works in magazines, on the internet, and other places show that people are not afraid to show the world what they believe in, how they think society should be run. Political cartoons, posters, banners, even roadside advertisements are created to try to either influence people to buy, to think, and to entertain in different ways, or to bring attention to injustices that are happening all around the world every single day. So, ayan yung mga magazines na nababasa natin, yung mga posts sa Facebook, memes, and etc. Why you see less and less of modern artists creating works that mirror the detail and meaning of classic art from the past. Artists of the modern age are creating their own style and changing the world with every word they create. So yun nga, so ini-improve ng ating mga artists ang kanilang mga masterpiece in order na ma-distinguish ito in a different way. Ayan, para maging unique. So, a question is, how do we keep the legacies from the past while we move forward? So, ayan. So, yung mga nangyayari naman ngayon, siguro, dati na kung sa papel lang tayo nagdo-drawing, nagiging sa digital pad. Ayan. Kung saan, doon na tayo nagdo-drawing mismo sa computer or sa ating mga desktop. So, hindi pa rin naman nawawala yung mga arts noon, kundi ito ay nag-evolve lang. So, ayan, pinapasa-pasa lang natin hanggang may mga changes ng mga nangyayari. As you move forward in learning the arts, the lessons presented adhered to its goal that you will be able to demonstrate critical understanding of salient features of contemporary arts in the 21st century. Digitize environment through appreciation, analysis, and performance for self-development. The celebration of Filipino cultural identity and diversity. And the expansion of one's world vision. So, ito lang yung introduction ng the arts of grade 10. So, dun lang umiikot sa 21st century na mga makabagong arts ng ating mga artists. What's up mga Kokote? It's me, Kuya Jen. Thank you sa pakikinig sa ating introduction para sa ating Arts Grade 10. Yan. So, kung hindi mo pa napipindot yung like and share button, pindutin mo na at share mo na rin sa iyong mga kaibigan o kapwa Grade 10. Dahil learning is the name of the game. What's up mga Kokote? It's me, Kuya Jet. Welcome sa Kuwader, where learning is the name of the game. At kung bago ka pa lang sa aming YouTube channel, pindutin mo na ang subscribe, like, and share button para maging updated ka sa aming videos. What's up mga Kokote? Welcome na naman sa isang panibagong educational vlog kung saan tayo ay magpapatuloy ng ating sinimulan kahapon na introduction about sa Arts of Grade 10. Ayan. So, for this vlog, we will be entering the world of Impressionism. So, what are the 3 essential questions that we need to answer later on as we end our lesson? So, first question is, what makes an art impressive for you? Then, for whom is art created? And then lastly, when is art inclusive? So, those are the 3 guide questions that you need to identify when we go with this journey. Next.
So what is Impressionism? So, going back to the previous lessons in your 9th grade, as with all evolving art movements, Impressionism got its inspiration from earlier art masters. Yon, so mga naunang art masters daw pinanguhugutan ng inspirasyon ang mga gawang ito. Yan, so the works of French painter Eugene Delacroix were sublimely admired by early Impressionists, particularly on his use of expressive brush strokes, clarify of form, and presentation of optical effects of use. So yun yung tatlong hinangaan ng mga recent painters sa mga ginagawa ni Eugene Delacroix. So his art expressions were embedded by his revolutionary methods that greatly influenced the Impressionist movement. And let's observe the picture. Anong makikita nyo? Yan. So dito, makikita natin yung The Bark of Dante na ginawa niya noong taong 1820. Yan, syempre si Eugene Delacroix yung may gawa nun. Upon closer inspection, the drops of water running down the bodies of the damned are painted in a manner seldom seen up to and including the early 19th century. Yan, so makikita natin dito yung mga patak ng tubig or yung mga droplets. 4 different unmixed pigments, discretely applied quantities comprise the image of one drop and its shadow. Yan, so ganun ka-creative si Eugene Delacroix, kaya natuklasan. So white is used for highlighting. Yan, so red for the shadow and strokes of yellow and green respectively denote the length of the drop. Ayan. So with all this, an impression is formed. Putting this and similar principles into wider practice, future painters would carry French art into one of its richest periods, and that is Impressionism. So dito nga nabuo ang Impressionism. Ang naging founder niya ay si Eugene Delacroix. It was in 1874 when a group of artists known as the Anonymous Society of Painters, Sculptors, and Printmakers and others organized an art exhibition in Paris, France, and launched a movement called Impressionism. So, sa Paris, France nag-start. Their founding members include Claude Monet, Edgar Degas, Camille Pissarro, and others. Despite the diversity of these independent artists in terms of their painting, approaches, and techniques. So yun, so dun lang nagkakaiba-iba yung mga gawa nila, yung mga masterpiece ng mga to. So they were unified and appeared to contemporaries as a group. So these artists experienced various criticism from the conservatives because they view the Impressionist work as unfinished, only has a sketch-like appearance. So ganun yung tingin ng mga tao noon. So parang hindi tapos or kulang pa yung mga ginagawa ng mga impressionists natin. Kaya hindi siya masyadong tinatangkilik nung panahong iyon. In contrary, more progressive writers praised the impressionist work for its depiction of modern life. Ayan. Because Impressionism is all about the modern life. They commended their innovative style as a revolution in painting. So dito ginagamit nila yung Impressionism in a way para makapag-revolutionaryo sa kanilang mga experiences or yung mga nanggaganap sa kanilang bansa. Currently, their work is recognized for its embodied repudiation of established styles, its incorporation of new ideas and technology, and primary because of its modernity. Kasi nga, ito ay nasa 21st century na. The term Impressionism was coined from the title of French painter Claude Monet's painting, Impression sa Laban. Ito yung Impression Sunrise. So, ang Impression Sunrise ay pininta niya noong 1872. So, Impressionism personified what this group of artists wanted to represent in their works, and that is the momentary impression of an image. So, the features do not intend to be clear and accurate, but more on a small piece of reality expressed on canvas, just as it would be in real life, which could be in motion or sometimes in an uncomfortable position. The Impressionists move away from the usual practices of art that during those times, especially on the use of elements and designs, choice and position of subjects, background, location, composition, and even the styles of capturing the light and delivering movements. So, yon. So, dito lang
dito sa aking pinagbibasihan, yan dito sa ating book, meron tayo ditong impressionism. So dito nga umiikot yung yung topic or yung parang history, yung background ng impressionism. So dito nalaman natin kung saan nga ba nagmula, kaninong painting ba yung pinagmula ng impressionism. So nalaman natin na kay Claude Monet yon. So tapos dito rin nakita natin kung gaano ka-detailed si Eugene Delacroix sa kanyang The Bark of Dante, kaya siya ay hinangaan ng ating mga recent impressionists. Ayan, dahil sa kanyang mga styles. Yan. So dito rin nakita rin natin na merong namuong na society, at ito yung Anonymous Society of Painters, Sculptors and Printmakers. Ayan. So yung mga ginagawa nila is para himagsik ganon, para ma-show nila yung mga nararamdaman nila in a modern life. What's up mga kokotes, may kuya dyan. Thank you po sa pakikinig sa ating Impressionism class, which is Arts for Grade 10. Ayan, so kung gusto mo pang abangan yung mga susunod na topic, kasi yung next topic natin is the elements and design of Impressionism and the subject of Impressionism for our next vlog. Ayan, so stay tuned and thank you and God bless you all, because learning is the name of the game. What's up mga kokotes, mi Kuya Jet. Welcome sa Kuwader, where learning is the name of the game. At kung bago ka pa lang sa aming YouTube channel, pindutin mo na ang subscribe, like, and share button para maging updated ka sa aming videos. What's up mga kokote, another educational vlog na naman ang ating tatalakayan at pinagpapatuloy na Arts Grade 10. Ayan, so previous vlog nasabi natin yung kung ano nga ba talaga yung Impressionism, kung sino-sino ba yung founder nun, kung saan galing yung salita Impressionism, ano yung mga society na nabuo. Ayan, so doon natin nalaman. So ang objectives ng vlog na to ay is to know the elements and design of Impressionism and the subjects of Impressionism. So first of all, let's proceed to the elements and designs of Impressionism. So the conventional paintings and their techniques were very much concerned with line, form, and composition. So yung tatlong yon. In contrary, the Impressionists painted in freestyles, brush colors that conveyed more of a visual effect than specified rendering of the subject. Ayan, so dito freestyle brush colors lang, kaya sinasabi ng mga tao noon na hindi pa tapos or unfinished work yung mga gawa ng ating mga Impressionists. The used short broke down strokes that were intentionally obvious to the spectators. They also placed pure natural colors side by side and compared to the traditional blending that makes smooth and shaded textures. The Impressionist outputs created a feeling of energy and intensity as the colors appeared to shift and more again, just as they do in a real-life setting. They also saw the development of synthetic pigments of paints that provide vibrant shades of blue, green, and yellow that painters never used before. Ayan. So, example of which is the 1874 painting of Edward Manes or The Boating. Ayan. So, ito yung ginawa ni Edward Manes, yung The Boating in the year of 1874. So, ayan siya. So, let's proceed to our next goal, which is the subjects of Impressionism. So, ano-ano nga ba yung mga tinatopic or yung fini-feature dito? So, Impressionism exhibited everyday scenarios as subjects. Ulitin natin, it is an everyday scenarios. Kung araw-araw kang naglalaba, ito yung pwedeng maging topic nila. Namamalansya, kumakain, ayan, nagsasaka para sa ating mga nasa province, yon. So, they move away from the usually formal portraits and splendid portrayals of literacy. So, dito wala tayong makikita na para half body lang ng isang tao. Yan. Wala rin tayo ditong makikita na sobrang colorful. Ayan, so actually plain lang talaga siya. Kung meron kang makitang mangingisda, ang nakalagay lang doon is yung nangingisda, yung bangka, tsaka yung dagat, tsaka yung langit. Kung may araw man, edi meron. Next, they preferred capturing common life scenarios, household objects, landscapes,
and seascapes, structures like buildings, cafes, and common houses. So, yun lang yung mga subject na makikita dito. They also show common people doing their everyday tasks at work or at leisure. Or even when doing nothing at all. Yung nakaupo lang, nakatunga nga, diba? Meron din tayong mga ganon. Impressionist art is not made to look beautiful. So, hindi dito makikita yung sobrang colorful nga na kagaya ng sinabi natin. Dahil dito ay pinapakita natin yung everyday scenarios na meron tayo. Kaya sinasabing ang mga impressionist daw ay boring. Pero hindi naman talaga, which is they are showing the reality in our world. Ayan. So, the body parts can somehow be vague and the representation of the subject's face can be expressed using few brush strokes. And we need to observe the following picture on my side. Ito yung dancers in blue ni Edgar Degas noong 1890. Yan. So, makikita naman natin na yung dancers in blue kasi nga naka-color blue silang gown. Tapos yung mga dancers, ayan. So, noon kasi parang kasanayan na nila na sumasayaw sila araw-araw. Ayan. So, depende yan sa traditions and culture na meron ng isang lugar or isang bansa. Let's proceed to the location preference or yung location kung saan ba siya ginagawa. Most of the impressionists are happening doing outdoors. The impressionists prefer to paint outside than in their typical art studio. Ayan, kasi nga yung mga pinipainting nila ay mga ginagawa kalimitan sa labas. Gaya ng mga sunsets, seaside, sea view, or yung nature, mga halaman, gubat. Ayan, sa labas sila nagpipaint. So, and this made different from the conventional painters na sa art studio lamang nagdo-drawing or nagpe-paint. In the past, paintings in still life, portraits, and landscapes were usually done indoors. Pero nung dumating na yung mga impressionists, sa labas na sila nagpe-paint dahil gusto nilang makita yung realidad na meron talaga sa kanila. So, however, they found out that they could best capture the ever-changing effects of light and color if they paint outside in a natural light setting. Ayan, so by the help of our sun, so binibigyan niya ng sapat na liwanag or yung natural na ilaw compared na kung bumbilya or yung bulb yung gamitin natin, di ba? So, doing such, their work showed newness and certain distinction. So, can you find some distinct characteristics of Impressionism in the paintings? Dito. Ayan. So, first of all, meron tayong Church and Farm, Eragni noong 1895 by Camille Pissarro. And then, next one, we have the Luncheon of the Boating Party noong 1881 by Auguste Renoir. So, dito, kay Camille Pissarro, parang makikita natin na nature lang yung finofocus niya. Tapos, yung kay Auguste, ang makikita natin ay yung mga, parang, family traditions. Ayan, yung salo-salo. Yan. What's up mga kakote? So dito na nga po natin ititigil ang ating pagtatalakay para sa Impressionism. So ito yung naging tatlo tuloy yung ating goal for this day. Ang ating natapos ay yung the elements and design of Impressionism. Ayan, next is the subjects for Impressionism. And lastly, the location preference, which is outdoor. For our next vlog, we will be discussing the composition or the visual openness of Impressionism and the representation photography. So yan, so magsisimula na rin tayo sa introduction ng mga post-impressionism. Ayan. So, on the next vlog, so dito na natin makikilala kung sino-sino nga ba talaga yung mga impressionist na meron tayo dito sa ating mundo at kung ano ba yung naging ambag nila, mga artworks, masterpiece, tapos yung lifestyle nila at yung history nila yung pag-aaralan din natin. So, what's up mga kakote? Si Kuya Jet. Thank you sa pakinig sa Kwadernos, and learning is the name of the game. Look